Hello mga guys. Itutour ko muna kayo mga guys sa snow namin. Grabe. Ayan. Pagdating ko na 4:30 in the morning. Ayan na yung snow. Ang taas. Grabe, inabot ko mga guys, 4:30 in the morning. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. Yan, nabaon kalahati kagabi. Yan. Dito kami nabaon kagabi mga guys. Grabe, nabot ko. Naghukay ako mga guys kasi yung kotse hindi makagulong. Yan, dito ako naghukay kagabi. Mataas to kagabi. May sunog na yung kotse namin kagabi. Ayan, taas siya. Lalim. Lakad-lakad muna ako mga guys. Hindi ako makapasok mga guys sa work today. Nag-call in na ako kasi yung kotse namin hindi makalabas. Nag-stuck yung kotse namin mga guys pag aalis kami. Lamig. Kaya dito muna ako. Maglibot-libot muna tayo. Problema ako lang, yung mga kasama ko ayaw lumabas. Ako lang talaga pala nandito mga guys, walang ibang tao. Ito yun sa park namin malapit. Snow. Mataas mga guys, halos mga lahati na sa bako. Yan, mataas siya. Ayan mga guys, limpak ang snow.